Yun mga kasinag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbigay ng isang maliwanag na araw sa atin ngayon. Yan mga kasinag, agap naman manggising ni Bagwis. Sige ng huni ni Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Ayun. Bagwis, good morning. Nabasa ka kagabi? Ha? Si Bagwis, doon natulog. Doon sa puro ng nyug na yun. Yung isa, yung sa kabila. Doon na natulog kagabi. Lakas pati ng ulan kagabi. Baka nabasa siya. Gutom ka na? Ha? Gutom ka na? Ha? Saan ka na pupunta? Ha? Saan ka na pupunta, Bagwis? Gutom ka na? Gutom na siguro si Bagwis mga kasinag. Sige ng huni. Bagwis? Bagwis? Malapit na yun mag 3 months si Bagwis. April, May, June, July. July na ngayon kasi nakuha ko yan si Bagwis ay April 15. Malapit na siya mag 3 months. Saglit lang hanap muna ako ng pagkain mo ha. Mga kasinag, iwan mo natin dyan si Bagwis. Tingnan mo natin yung itinaan ko doon na panghuli ng daga. Kasi nagtaan ako kagabi nung panghuli ng daga. Titingnan ko kung may huli. Parang ipakain si Bagwis. Sana may huli mga kasinag. Para may maipakain ako sa kanya. Tingnan natin kung may huli yung pang ko sa daga. Nagtaan ako dito kagabi. Ay walang huli. Hindi nagkahuli mga kasinag. Mahina, wala yung daga yata punta dito. Lakas kasi ng ulan kasi kagabi mga kasinag. Kaya hindi nakahuli ng daga. Ito pa rin siya oh. Wala. Sigurado pagong na naman kainin ni Bagwis dito. Wala dahil nahuli. Kasi hirap kasi pag isa lang kasi ang pang trap ko sa daga. Hiniram ko lang kasi ito kay Rolex Baki. Shoutout sa iyo boss. Hindi pa kasi kami nakaka-order mga kasinag. Kasi kakausapin pa namin yung pamangkin ni Mrs. na nado sa kabilang barangay sa Bagong Sirang. Kasi pag kami mag-order, hindi makakatawid dito yung kung sa Lazada kayo mag-order, hindi makakatawid gawa ng dagat. Tatawid kasi yung dagat. Kaya pag nagpunta yung ni Mrs. pamangkin, mapa-order kami sa kanya kasi nag-order din yung sa Lazada eh. Maganda dun mga kasinag kasi dinidiretso dun sa kanila. Kaya ma-order kami ng ganito panghuli sa mas maganda yung marami nito. Wala. Bukya tayo ngayon, bukya. Si Bagwis ayun na oh. Gutom na si Bagwis. Sige ng huni. Kukuha muna akong pagkain mga kasinag. Yun mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya. Magkukuha muna akong pagkain ni Bagwis kasi gutom na siya. Bagwis! Yan na si Bagwis, katapos lang kumain. Bagwis! Bagwis! Katapos lang kumain mga kasinag ni Bagwis. Tinitingnan ni Bagwis yun. Yung ibon na yun. Yung dumapo doon sa kahoy. Kaya masamang tingin ni Bagwis. Galit si Bagwis. Nakikita niya. Hahantingin niya yung mga kasinag. Bagwis! Bagwis? Yun mga kasinag, habang nandiyan si Bagwis,
Tingnan naman natin din si Mrs. kasi ipapakain siya ng baboy. Ayan, puntahan natin dito. Toki! Ayan. Silipin natin mga kasinag. May palapa dito. Silipin natin mga kasinag ang aming alaga. Katapos lang ito pakainin ni Mrs. Lucky! Ito naman si Lucky. Buntis na ito mga kasinag. Ayan, tayo naman. May papanakin na naman tayo. Lucky! Lucky! Yan si Lucky. Tapos ito naman mga kasinag yung anak ni Lucky. Yan, kumakain din. Tapos ito si Tisay. Tapos si Tere. Itong dalawang ito. Alam nyo mga kasinag, kaya yan may ganyan, may mga sugat-sugat. Gawin nung nakaraan, nangandi na kasi sila. Hindi lang muna namin pinabarakuhan. Kasi nagsabay-sabay silang tatlo. Kaya ang pinabarakuhan lang namin ito, si Kula. Kaya yan mga kasinag, sana buntis naman siya. Ilang araw naman siyang nabarakuhan. Yan. Tapos yung tatlo dito. Ito pa rin mga kasinag, anak pa rin dito ni Lucky, kapatid nung nandun na 6. Kasi 10 yung anak ni Lucky. Yung isa sa barako. Tapos itong tatlo hiniwalay namin kasi mahina sa kainan dati yan. Bansot. Pero ngayon naka-recover na sila. Ayan ang mga sinag. Nakita nyo na ang aming alaga. Yung mga baboy na yung mga kasinag hindi sa amin yan. Doon yan sa tiyahin ng misis ko. Mga palaga sa amin. Shoutout pala sa iyo madam. Yan na po yung mga baboy nyo. Alam ko mapapanood nyo ang video na ito. Ayun mga kasinag. Magkakarga muna ako ng kopra dun sa bangka. Kakarga muna ako. Bago tayo magpunta dun sa Eraya. Ay papakita ko sa inyo mga kasinag yung lugar kung saan ko nakuha si Bagwis. Papakita ko sa inyo. Sasama ako dun sa tiyuhin ni Mrs. Kasi pupunta siya dun ngayon. Tama-tama mga kasinag. Maglalakbay tayo ngayon. Mga kasinag, wala pa yung bangka na pagkakargahan ko ng kopra. Ayan pala yung kopra, yung may taklob na trapal na yan. Tapos yung isa na yun, wala pa si Bayaw. Si Bayaw kasi pumunta doon sa Eraya, hinatid yung mga anak niya. Hindi pa bumabalik. Araantayin natin mga kasinag. Karga lang natin muna ito, kopra na ito. Pakakarga niyan, pupunta na kami sa Eraya. Pakita ko sa inyo mga kasinag kung saan ko nakuha si Bagwis. Pupunta kami doon. Sama ko yung tiyuhin ko. Ito yung nag-aabang na doon. Inaantay na ako. Ay sabi ko sa kanya, antay-antayin ako at magkakarga muna ako nitong kopra doon sa bangka. Yung Eraya mga kasinag, doon pa yun, sa dulo doon. Tatawid pa kami dyan sa dagat na yan. Doon pa. Kaya sasakyan namin mamaya, paraw. Sasakyan namin. Ayan mga kasinag, ayun si Bayaw. Parating na. Yung bangka na yun sa dulo. Ayan mga kasinag, malapit na. May karga lang natin yung kopra na ito. Punta na tayo sa Eraya. Ayan ang mga kasinag, yan yung bangka na pagkakargahan natin ng kopra. Ayan.
Ayan mga kasinag, tapos nating ikarga yung kopra. Pupunta na tayo sa Iraya. Nag-aantay na yun si Tio. Ayan pala si Mrs. Tapos si Bunso. Si Mrs. ang bahala yung magpatimbang yan doon sa kabilang barangay. Ayan mga kasinag, pupunta na tayo. Yun mga kasinag, pupunta na kami sa Iraya. Kasama ko si Tio Berto. Ayan. Pupunta na tayo doon at papakita ko sa inyo kung saan ko nakuha si Bagwis. Ayan. Mga kasinag, update ko ulit kayo mamaya kasi magsasagwan pa ako. Wala kasi maghawak ng camera. Update ko lang kayo mamaya pagdating doon. Yan mga kasinag. Yun mga kasinag, andito na kami. Kaduduong lang namin. Pupunta na kami sa Iraya. Pagod din kami magsagwan. Siguro mga 20 minutes, 25 minutes siguro kami bago nakarating dito. Ayan si Tio. Anong oras sa Tio? 8:35 na mga kasinag. Aalis tayo dito sa Duungan. 8:35. Orasan natin kung anong oras tayo makakarating dun. Kasi medyo malayo-layo pa yung ating lalakarin. Good. Masukal yung daan namin mga kasinag. Tinapaan yung aming daanan. Kaya nagtataba si Tio. Ito ang problema mga kasinag pag ang daanan ay bihirang daanan. Kasi pag may nagputol ng kahoy, hahayaan lang dyan sa daanan. Kagaya niya no. Pag may nagputol ng kahoy, hinayaan lang. Hindi nilinisan ng daanan. Ayan, malay-lay pa yung ating lalakarin. Yan lugar na yung mga kasinag. Kapispanan yan. Yan. Kapispanan yan lugar na yan. Palaisdaan. Parang may nagkuha ng gumihan. Gumihan yung puno na yung mga kasinag. Ayun yung panong kita yun. Dyan na po tayo dadaan. Ikaw nang bahala. Doon po sa kabila na yun. Ulangka. Tingnan natin kasi nagkong hinog itong langka. Hindi hinog. Kung hinog sana yung kainin natin. Kaso hindi hinog. Sumama ako ngayon mga kasinag kay Tio kasi kukuha siya ng kawayan. Ay tama-tama naman yung mga nagre-request dyan gustong makita yung lugar kung saan ko nakuha sa Bagwis. Ayan mga kasinag, ipapakita ko na sa inyo. Hingal ako dun Ayan mga kasinag, medyo malapit na tayo.
Paspas kami ng lakad. Tingnan natin dito kung andito yung may-ari ng lupa. Sila Boss Nonoy. Teo, may tao? May tao. Andiyan si Nonoy. Ayan mga kasinag. Andito na tayo. Ito yung may-ari ng lupa. Ano mga kasinag, dito nakatira. Lugar na ito. Ayan mga kasinag, lapit na. Dumaan lang muna kami doon sa bahay ng may-ari. Kaya pupunta na kami doon sa area kung saan namin nakuha si Bagwis. Nagpaalam muna kami doon sa bahay ng may-ari mga kasinag. Kasi si Teo kukuha din namin ng kawayan. Kukuha kami. Gagamitin niya doon sa ano niya, yung kulungan ng baboy na ginagawa niya. Kulungan ng baboy. Ayan. Sana makita natin mga kasinag yung kapamilya dito ni Bagwis. Sana makakita tayo kahit isa lang. Para pag si Bagwis mga kasinag marunong na maghunting, marunong siya maghanap ng sarili niyang pagkain, alpasan ko siya dito para makasama niya yung mga magiging pamilya niya. Dito ko siya bibitawan. Tingin tayo sa mga puno. Makita tayo mga kasinag na kalahi ni Bagwis. Tingin tayo sa may taas ng puno. Dito kasi mga kasinag, tahimik ang lugar dito. Walang mga bahay dito sa lugar na ito. Walang mga nakatirang tao. Napunta ang mga tao dito mga kasinag pag nagkukupra lang. Tapos yung ibang may alaga ng kagaya ng may-ari nito, may alaga ng kalabaw. Yun, araw-araw napunta dito. Nililipat lang yung kalabaw. Yan. Yan, puno na yan. Puno yan ng nara mga kasinag Wala naman. Dahil daan. Tabi-tabi po, nuno po. Ganda ng sapa. Pinaw ng tubig Sigurado madami yatang dito. Isda. Yan mga kasinag Ang laki ng puno dito. Titingin tayo kung may kasama si Bagwis. Yan mga kasinag punta tayo dito sa puno na ito. Kung saan ko namin nakuha si Bagwis. Yan mga kasinag. Yan mga kasinag sa puno ng ng nyug na yan. Diyan namin na aksidente nakawit si Bagwis sa taas na yan. Kasi hindi nakita namin na andyan pala si Bagwis nagpugad. Kung tutusin mga kasinag, magtataka kayo. Diyan nagpugad si Bagwis ay may malaking puno naman. Ayan may mga puno siya ng kahoy. Ayan. May malaking nara. Ayan Kaya diyan namin aksidenteng nakawit si Bagwis sa itaas na yan. Diyan namin mga kasinag. Tingnan natin mga kasinag kung may tera-tera pa doon sa
sa pugad na pinag-anuhan niya sa pagpugaran. Yan sa puno na ito mga kasinag. Tingnan natin dito sa baba mga kasinag. May tira-tira pa. Ayan mga kasinag. May tira-tira pa doon sa napagpugaran niya oh. Yan. May tira pa oh. Yan. Yung ano nang napugaran niya. Yan yung mga kahoy-kahoy pa siguro. Yung nakawit namin dito. Hanapin natin mga kasinag yung iba. Ayan oh. Maduot kasi. Kung sa tawag dito madaming bagin, hindi makita halos yung taas. Pero may katabi naman siya mga kasinag na punong kahoy. Ayan. Kaya siguro dito nagpugad yung mga magulang ni Bagwis. Ayan pa yung pinagpugaran niya oh. Inaanay na mga kasinag yung iba oh. Ayan oh. Lapa na. Ayan. Ito sa taas na ito. Hindi man namin akalain na nandyan. Pero yung ina nun mga kasinag, may nakita kami nung nagkawit kami dito. May agila dyan sa lugar ng kabilang puno. Ay hindi man namin akalain na yung pugad pala niya andyan siya. Kaya yung nakawit namin hindi naman namin maibalik doon sa itaas yung si Bagwis nalaglag na sa baba, hindi naman kami marunong makakyat. Kaya naawa ako mga kasinag, dinala ko si Bagwis. Yan ang kwento mga kasinag ni Bagwis sa taas ng puno na yan. Kaya mga kasinag, sa mga nagko-comment yan na gusto nyo makita yung area ni Bagwis, dito yung mga kasinag sa lugar na ito. Yan sa itaas ng puno na yan. Yan kung nakikita nyo yan, yan taas ng puno na yan. Diyan yung mga kasinag, nakita nyo naman kanina yung tira-tirang yung pugan ni Bagwis. Yung ibang mga kasinag, hindi ko alam kung sa inanay na siguro yung iba. Kasi mga kasinag, nung nagkukupra kami dito, kahuyan pa ito. Puro kahoy pa ito. Ang magtataka, maliliit na lang yung mga kahoy. Kasi mga kasinag, pinapauling na kasi ito nung may-ari. Nagpapauling na. Kasi gustong patam na ng nyug nung may-ari. Doon sa lugar na yun mga kasinag, malinis na dyan. Yan, malilinis na yung mga kasinag, inurulig na, pinutol na. Kaya pasensya na kayo mga kasinag. Nakakalungkot man na ganyan ang nangyari dito sa lupa na ito. Pero wala tayong magagawa. Yan ang nakakalungkot mga kasinag. Titingnan natin mga kasinag kung nandito pa yung pamilya ni Bagwis. Hahanap tayo, baka may kapamilya si Bagwis dito. Kung tutusin, napakalaki ng mga kahoy na ito mga kasinag oh. Ang dami malalaking kahoy. Siguro dyan mga kasinag, safety kasi siya dyan eh. Pag siya dyan nagpugad sa puno na yan, relax yung pugad niya, safety. Hindi magagala siguro, hindi magagambala kasi lakas man ang hangin. Safety siya kasi na siya ng malaking puno. Yun mga kasinag, puno pa rin yun. Nang nara sa lugar na yun. Nalulungkot nga ako kasi pagdating ko dito, hindi ko akalain na ganito na. Kasi nung kupra namin dito, talagang gubatan pa ito, kahuyan pa ito. Hindi ko akalain mga kasinag na ganito na nalinis na siya. Ang bilis lang. Sa taong mahirap talaga, walang imposible kahit gubatan yan. Kung lilinisin, napakadali lang. Nakakalungkot mga kasinag. Plano ko pa naman mga kasinag, kung si Bagwis sana ay marunong na maghunting, hahanapin ko ang kanyang kapamilya dito. At dito ko alpasan si Bagwis, kasi dito nanirahan yun eh. Dito sila naninirahan. Naghahanap-hanap ako mga kasinag, baka makita ko yung kaparehas ni Bagwis dito. Sa mga basher dyan, bahala na kayo.
kung may ibabash siya, sa magbabash siya akin dyan, ito lang masasabi ko, pumunta lang kayo dito sa lugar namin para makita nyo ang lugar na ito. Pero ito mga kasinag, ipapaalam ko muna doon sa may-ari kung pwede kong i-post, kasi hindi tayo pwede basta-basta mag-post lalo na kung walang abiso yung may-ari ng lupa, baka makasuhan tayo. Kaya mga kasinag, mamaya itatanong ko muna, at pag hindi pwedeng i-post, pasensya na. Ito ang lugar ni Bagwis nung ano pa, nung siya nakuha ko nung maliit pa. Yan, may mga punong kahoy. Pero doon siya nagpugad mga kasinag, sa ano, diyan siya nagpugad doon sa punong nyug doon. Diyan diyan siya nagpugad mga kasinag, sa taas nung nyug na yan. Kaya hindi namin nakita yung pugad dyan ni Bagwis kasi maduot Kala namin kung ano lang nung ano na yun, kasi mabagin kasi dyan mga kasinag nung una. Napaka mabagin dyan. Yan sa puno na yan. Kung tutusin, daming puno mga kasinag Yan, mga puno pa yan. Ito ang lalaking puno, pero hindi dyan nagbahay si Bagwis. Kasi paano naman makakabahay ang isang agila dyan? Tingnan mo ang hahaba ng mga sanga. Hindi siya hindi siya komportable magpugad sa wari ko sa mga ganyan. Ewan ko kung bakit dito naisipan ng ibon sa nyug na yan. Naipakita ko naman sa inyo mga kasinag yung pinagpugaran. Ayan ayan yung tira-tira pa doon sa pinagpugaran ni Bagwis. Diyan kasi inanay na yung iba, nabulok na. Yan na lang yung natira. Ayan. Yan mga kasinag yung natira doon sa pinagbahayan ni Bagwis, pinagpugaran niya. Yan na lang yung natira, mga kahoy-kahoy na yan. Dito namin yung mga kasinag nakawit sa puno na ito. Hahanap tayo mga kasinag ng pamilya ni Bagwis dito, kung meron. Layo na nilakad dahil mga kasinag, makakurti pa kami ng kawayan. Ay, lahat. Yun mga kasinag, napakita ko naman sa inyo kung saan namin nakakawit si Bagwis. Puno na nyug na yun mga kasinag. Yan mga kasinag, kasi nung last 3 months na, kasi 3 buwan na sa akin si Bagwis, malago pa yan, madaming bunga yung nyug na yan. Saka dito kahuyan pa yan, puro kahuyan. Tingnan nyo mga kasinag, at bagong tubo na laang yung mga damo kasi inuling na. Kaya ito mga kasinag, video ko, itatanong ko muna sa may-ari kung pwede kong i-post ito, kasi pwede akong kasuhan dito. Ayan mga kasinag yan, inuling na. Yun namang bahay na yun, ulingan yun mga kasinag, hanggang dun sa dulo dun, pagparauling na. Kaya nga nalulungkot ako mga kasinag, kasi plano ko pa naman na pag si Bagwis ay marunong na maghunting, dito ko siya alpasan. Ay paano ko pang maalpasan dito si Bagwis kung ganitong malinis na ang gubatan? Ayan Kaya ito mga kasi nag-video ko, itatanong ko muna sa may-ari kung pwede kong i-post to, kasi kailangan naman natin magpaalam, at baka ako naman ang makasuhan. Pasensya na. Wala, malinis na talaga mga kasinag. Bagong pero 3 buwan pa lang nakalipas. Ang bilis. Wala talaga imposible mga kasinag sa mga tao. Tingin tayo dito ng kapamilya ni Bagwis, baka may makita tayo.
lalaki ng puno na yan, oh. Tutusin nyo. Napakalaki ng puno na yan. Mga puno ng nara. Wala lang tayo makikita na kapamilya ni Bagwis dito. Para may ipakita ko sa inyo mga kasinag. Kaya dito nagpugadwari ko si Bagus mga kasinag. Dito nagpugad yung magulang nun. Kasi tahimik na lugar to. Napaka tahimik. Wala kang ibang maririnig kundi huni ng mga ibon. Kaya dito siguro yung nagpugad. Wala na, oh. Walang mga kapamilya si Bagwis na makita tayo dito. Ang lalaki ng puno. Kung sa mga basher dyan, bahala na kayo ha. Magbash lang kayo ng magbash. Nagpapasalamat pa rin ako sa inyo sa panonood nyo ng aking mga video. Mga basher, maraming salamat. Lalo na sa aking supporters dyan, mga viewers, sa mga tumatangkilik ng aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga idol. Ayan mga kasinag, pupunta na tayo doon kasi kukuha si Tio Berto ng kawayan. Tutulungan ko. Pinakita ko na sa inyo mga kasinag yung lugar. Tabi tayo po. Yun ang makalungkot dito mga kasinag. 3 buwan, hindi natin akalain na yung lugar na yun malilinis na. Kaya nakakalungkot mga kasinag. Doon kami nagkupra ni Tio Berto sa lugar na yun. Kaya doon namin aksidenteng nakawit yun si Bagwis. Wala, oh. Mahanap tayo mga kasinag ng kapamilya ni Bagwis dito. Para kung sakali naman na marunong na si Bagwis maghunting, dito ko siya bibitawan. Aalpasan ko siya dito sa lugar na ito. Titingin tayo, may palipad-lipad dito. Masakaling may mga palipad-lipad. Yan mga kasinag, oh. Ang lalaki naman ng mga punong kahoy dito. Ayan. Madami pang malaking punong kahoy. Ito mga kasinag, anong tawag sa inyo to? Yan, galyang yan dito, galyang. Ayan yung mga nag-viral dati na gagawing halaman na ang presyo ay 50,000 ang isa. Galyang yan. Masarap yan mga kasinag. Pwede mong yubakin, labunin, yung yan, yung laman. Mapakasarap na laman yan. Pwede mong gawin suman, yung laman yan. Masarap mga kasinag. Tabi-tabi po, nuno po. Ayan, sapa dito. Ang daming bunga ng langka. Titingnan natin kung may hinog. Ang daming bunga, oh. May hinog na. Mga kasinag, oh. Ang daming bunga ng langka. Kaso lang hinog. Pero kung may hinog yan, kakainin natin. Kaso, ay meron pa pala dun, oh. Tingnan natin ito mga kasinag. May langka pa dito mababa. Ay wala. Yan, oh. Yan. Ayun, may bunga pa sa taas. Kaso walang hinog. Ang dami palang bunga ng langka dito. Wala lang mga hinog. Yan mga kasinag, asa na yung nagkukorte dito ng kawayan. Yun mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya.
magkukurte muna kami ng kawayan ni Fiber to, kasi yung kawayan na gagamitin niya sa ginagawa niyang kulungan ng baboy. Mga kasinag, pauwi na kami. Ayan na. Tiyo, binuhat na yung kawayan. Ito naman yung bubuhatin ko. Katapos lang namin ngayon magkurte ng kawayan, uwi na kami. Update ko lang kayo mga kasinag, pagdating doon sa duungan ng mga bangka, update ko doon sa durungan kung tawagin dito. Update ko lang kayo mga kasinag. Ayan mga kasinag, kararating lang namin dito sa durungan. Tama-tama, malaki na yung tubig. Oh. Ayan na si Tiyo. Ito naman yung dala kong kawayan. Ayan. Ang bigat. Ayan mga kasinag, arangkada na tayo. Ayan na. Labas na tayo dito sa sulong. Panghina. Ayan mga kasinag, palabas na kami dito sa sulong. Pauwi na tayo. Masyado lang mainit. Ayan. O diba? Yan, update ko lang ulit kayo mga kasinag, pagdating ko doon sa bahay. Hanggang dito lang muna. Yun mga kasinag, kararating lang namin. Ayan. Asa kayo mga kasinag si Bagwis? Bagwis! Hanapin natin mga kasinag si Bagwis. Pakita ko sa inyo kung nasan si Bagwis. Kasi nagtatambay. Bagwis! Wala dyan mga kasinag si Bagwis. Tingnan natin dito. Pakita ko sa inyo mga kasinag kung nasan si Bagwis. Kaso wala si Bagwis ngayon. Bagwis! Wala. Nasa kaya si Bagwis? Siguro naglayas na naman. Naghantig siguro mga kasinag si Bagwis. Kasi wala dito eh. Yung puno na ito. Wala. Saan kaya pumunta si Bagwis mga kasinag?
Mga kasinag, hindi natin makita si Bagwis. Baka may pinuntahan. Malayo yung kanyang pinuntahan. Wala siya dito ngayon eh. Ayun mga kasinag, napakalayo ng pinuntahan siguro nun. Wala Bagwis. Mga kasinag, wala talaga si Bagwis. Hindi ko alam kung nasaan. Wala talaga. Ayun. Dito palaan. Oh. Ito, nagano ka dyan? Andito pala mga kasinag. Pumunta na tayo dito kanina. Hindi siya sumagot. Yun lang mahirap pang. Ito ang mahirap hanapin si Bagwis. Ayan pala mga kasinag si Bagwis. Saan ka galing? Ha? Hinahanap kita kung saan ka pumunta. Ha? Naghahunting yan mga kasinag. Nag-aaral maghunting. Ikaw pagtatawag ko hindi ka nasagot. Ba't hindi ka sumasagot pagtatawag ko? Kaiikot na ako. Layo-layo na nang inikot ko. Andito ka lang palan. Ayan mga kasinag. Naikot na natin hanggang doon. Paikot na. Layo. Nandito lang palan. Yun lang ang problema sa kanya mga kasinag. Pag tinawag mo siya, tapos nakikita ka na niya, hindi siya nasagot. Ayan na siya. Sa mga nagpapa-shoutout pala dyan, pasensya na kayo. Hindi ko kayo halos ma-shoutout kasi sa dami nyo. Kaya pasensya na kayo. Salamat pala sa suporta sa aking YouTube channel at sa inyong pagtangkilik. Maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye-bye.